sa verse 6. Sa chapter 6, verse 6, tinawag siyang the great king. Also, dito, akala niya, siya na yung pinakadakilang hari. Siya na yung pinakamakapangyarihang hari. Pero tanong, si Darius na ba pinakamakapangyarihang hari? Was he the greatest king? Sa isip niya lang yun. Sa isip niya lang. Alam niyo po, you will admit this, whether you will admit this or not. Maaari mong tanggapin ito hindi, pero ang katotohanan ito, sa ating mga buhay, minsan, nag-iisip tayo, umagal tayo, great king. Kasi, ba't nag-isip si Darius na siya ang great king? Kasi, kaya niyang gawin ang lahat. Mag-uutos siya, lahat ay susunod. Di po ba? Sa mga magulang na nandito, minsan nakala natin hari na tayo sa tahanan. Dahil na tayo ng tahanan, tayo na masusunod. But Darius learned na meron pang masigit sa kanya. Later on, doon sa Krito, di po ba, nirecognize niya na mas mahigit pa sa iyo. The great king also ito. Also, hindi lang great king, kundi sa tingin niya, he was the great lawmaker or lawgiver. Also, he thought, sabi dito sa ating binasa, verse 7. Kami pong mga tagapamahalan ng kaharian, mga pinuno ng mga riyon, at mga tagapayo ay nagkakaisa ng palagay. Mabuti pa'y ipakutos ninyo sa loob ng 30 araw ay walang sasamba o mananalangin sa ibang Diyos. Sabi dito, at gayon nga ang ginawa ni Haring Darius, the great lawmaker. Sa ating pong sistema dito sa Pilipinas, whether sa lokal, sa munisipyo, sa probinsya, sa or ng presidente para maging final na batas. Dito sa ating pinto, wala nang legislatibo, wala nang konseho, wala na. Ang hari lang, bigay na siya ng batas, tapos. Kaya sa isip ni King Darius, he was the great lawmaker. Siya na yung tagagawa ng batas. Wala nang hihingi pa. Sa isip lang po niya yun. Tayo din po, minsan sa bahay, o kaya sa ating pinagkatrabahuan, o kaya sa ating sarili. Kaya may mga pagkakataon na parang tayo yung gumagawa ng batas. Di po ba? Gumagawa tayo ng batas. Ito yung gagawin ko. Ang tanong, yung batas kung ba na yan ay nakailalim o sang-ayon in adherence and in accordance with God's law. Yan po ang ating mga patakaran sa buhay. Kasi